So, ayun po mga trops. Mga tropa, nandito po ako ngayon. Introhan ko lang yung aking ginawang video kanina. So, ngayon, medyo na-shoot ko na yung video tungkol sa, wala lang talaga ako magawa ngayon. Kasi nga, rest day. Tulad yan, rest day ko ngayon. Ganun naman talaga ang buhay ko kapag mag-rest day. Naghahanap ako ng pwede kong i-vlog. So, ayun, naisip ko nga yung noodles. Tapos, syempre, mahilig ako sa ramen. So, parang sabi ko, gawa ko ng noodles na pwedeng inspired ng ramen. So, ayun, nanood ako ng mga video, paano nga ba gumagawa ng ramen. So, ayan. So, meron akong noodles dito sa bahay. Syempre, alam niyo na, mga ayuda, mga ganitong noodles. So, ito mga noodles. Mga ganitong noodles. Ayan pala, baliktad. Ayan. So, ayan. Pero, ibang noodles yung aking niluto. Ang lulutuin. Niluto ko na actually. Lalagyan ko lang ng intro ang video ko. So, ito. Without further ado, ting-tinining, ting-tinining. Ayan, o, diba? So, ayun nga po, no? May mga gagawin tayo ngayon, mag-i-invento ko ngayon ng ramen. Ang tawag dito sa gagawin ko, invento ramen. O, diba? So, ayan, naka-ready na yung mga props ko, ayan. O, ha? Ako, magpapanggap lang tayo ngayon na chef. So, ayan. Meron ako ditong crab stick. Tapos, ayan. Anong uunahin ko? Hindi ko alam. Hindi ko alam ang gagawin ko. Sa totoo lang sa vlog na to.